Hello guys, i-marinate muna natin itong glazed fruit mix saka ram saka roasted cashew nuts. I-marinate siya ng 12 hours. Bali 280 grams yung cashew nuts, tapos yung glazed fruit mix imported yan, 300 grams. Tapos yung ram, bali 1 cup. I-marinate ko siya ng 12 hours para to sa fruitcake na order. Okay guys, thank you. Yan ay itsura niya guys. Hinalo ko na sila para i-marinate siya ng 12 hours. Good evening guys. Gagawa ko ngayon ng fruit salad. Fruit cake para sa Christmas. Saka order ito. Deliver bukas. Ito yung cashew nuts, ram, saka fruit mix, imported na fruit mix na marinate na to siya ng 12 hours. So ito yung brown sugar, grape juice, PASAS, butter melted, ito harina guys, 325 grams all-purpose flour. Ito vanilla flavor, cloves powder, cinnamon powder, cinnamon ground, five spices. Okay guys, mag-start na ako. Bali, ilalagay ko na lang yung complete measurement ng mga ingredients sa description box. Brown sugar. I-mix mo natin guys. Pag ganito na itsura guys, parang malakrima na yung butter saka brown sugar, pwede na ilagay itlog pa isa-isa. Lagay ko ng itlog guys. Dito ko muna siya nilagay yung itlog kasi baka mamaya sira pala. May diretso ko dito sa mixture ng butter at sugar. Haluang mabuti guys, tapos idagdag yung natitirang 4 na itlog pa isa-isa dito. Panghuli na to guys, pang 5. Ito guys ng harina, lagyan natin ng asin.
Ito guys, asin 1/2 teaspoon. Ito guys, baking powder 1 teaspoon. Ito guys, 1 teaspoon. Ito guys, cinnamon powder 1 teaspoon din. Five spices guys, 1/2 teaspoon. One teaspoon guys, 5 spices. Ngayon haluin naman ito. Ihalo ito sa harina guys, yung asin, cinnamon, 5 spices, saka nutmeg. Bubuo yung asin. Haluin mo na mabuti guys yung harina saka yung nilagay na cinnamon powder, nutmeg powder, asin, saka yung 5 spices. Haluin mo natin maayos. Ngayon guys, nahalo na. Yung kalahati itong harina, yung flour mixture, ilagay natin dito sa fruit mixture. Yung kalahati ng harina. Ihalo ko na guys yung grape juice dito sa butter brown sugar mixture, saka itlog mixture ito.
Ito guys, ihalo ko na rin guys itong marinated na fruit mix saka cashew nuts. Lasan mo na mag-friend guys bago ilagay yung parchment paper. Ihalo natin yung kalahati na harina kaya. Mabango na guys. Mabango ng ram kasi may na-marinate na sa ram yung fruit mix sa cashew nuts. Tsaka yung pasas guys, ihalo na rin. Ito na guys, nilagyan na ng parchment paper. Tapusin ko muna yung tatlo pa na lopan, lagyan ng margarine tsaka parchment paper. Yan na guys, ready na yung apat na lopan. Ilipat ko na yung itong fruitcake. Titimbangin ko lang para maparehas ang timbang mamaya. Tapusin ko muna guys pag lipat. Okay na guys, ready na siya iluto sa oven. 540 grams na timbang yan. Nakasalang na guys yung fruitcake. Deliver to bukas.